inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapamagang balita. Station 7 ng Baguio City Police iginiit na agad rumisponde sa pambubugbog at pagnanakaw sa Burnham Park. 2 huli sa magkahiwalay na anti-drug operation sa Baguio City at Kalinga. 1 patay, 8 sugatan sa aksidente sa Binalonan, Pangasinan. Maulap at maulang panahon, asahan ngayong linggo. Cannon Road, araw-araw nang pwedeng daanan. At Taho vendor ng Baguio City, tumatanggap na ng online payment. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag nga malem amyanan a Luzon. Hatid namin ang mga may init na balita. Sa kabila ng mga pambabatikos ng mga netizen, iginiit ng BCPO Station 7 na agad silang rumisponde sa insidente ng pagnanakaw at pambubugbog sa Burnham Park. Ang follow-up sa report ni Randy Guzman. Patuloy ang pambabatikos at negatibong komento ng ilang netizen sa mga pulis ng Baguio. Ito'y dahil sa post ng isang biktima ng hold-up at pambubugbog sa Burnham Park na hindi raw agad nirespondihan ng mga pulis. Giit naman ng Station 7 Abanao Police Station. Hindi po totoo na hindi siya in-entertain doon. Kasi nga po, pagdating sa paggandak ng investigation, centralized po tayo. So lahat ng cases natin na required ng investigator is itatawag nila dito sa headquarters ng Abanao Police Station, which is dito located sa Abanao Street, sa Station 7, ano. So hindi siya pinabayaan. Bagkos tinawagan tayo, which is ang pinaka madali na means of communication natin kasi dito is through radio communication. So niradyoan yung headquarters natin dito sa Abanao, then agad-agad nag-dispatch tayo ng tropa. Kaya nga after na makuha yung details ni sir ng victim is sinamahan po siya ng mobile natin doon sa place of incident para tingnan at baka may ma-recover pa na mga gamit niya. Then after noon is para magkaroon ng proper investigation, after na mapuntahan yung place of incident, saka sila ibinalik dito sa... Ipinaliwanag naman ng Police Regional Office Cordillera ang proseso sa mga natatanggap na reklamo at report sa bawat presinto. Ma'am, ang aming flowchart po sa pag-report ng mga incidents sa aming police station, unang-una po, pag dumating po ang isang biktima, isang witness or reportee man lang dito sa aming opisina, ay kaagad-agad naman po namin ine-entertain. May mga desk officer po na agad na kukuha ng kanilang mga detalye kung ano man ang mga pangyayari sa kailangang sagutin. And then, ang desk officer po namin ay siya na po ang magre-record at magde-determine kung talagang may totoong krimen na nangyari. At pagtapos po ng makuhang mga detalye po, i-refer po namin sa investigator namin.
And then, yung investigator kukunin na naman ng detalye. And kung kailangan pong respondihan kaagad-agad yung ating insidente, ay dinidispatch po namin yung mga nasa ground para pumunta kaagad-agad dun sa incident crime. May ilang pagkakataon lang daw na wala ang investigador sa presinto dahil maaaring rumisponde sa ibang insidente. Pero sinisigurado nilang nare-respondihan ang lahat ng idinudulog na hinaing. Sa atin naman, as per policy natin, dapat lahat ng reklamo is dapat matugunan sa tamang oras. So titingnan natin itong mga station na inyong nabanggit kung bakit hindi sila nakapag-provide ng tamang services at that time. Kasi at the moment, we are just based on your statement, but ang assurance natin sa public is hindi naman natin tinotolerate yung mga gantong bagay. I-check natin. Patuloy pa rin iniimbestigahan ang pagkakakilanlan ng mga suspect na nambugbog at nang hold up kay Abelardo Miguel Fernandez, 20 anyos at sa kanyang kaibigan na 19 anyos noong linggo ng madaling araw sa Burnham Park. Malaki raw ang maitutulong ng kuha ng CCTV sa pinangyarihan ng insidente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nadiskubre ng mga otoridad ang 5 ipinagbabawal na kululong sa Bugyas, Benguet. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Limang iligal na video karera o kulolong ang nadiskubre ng mga otoridad sa Kotkot, Bangaw, Bugyas, Benguet noong 3 ng Abril. Ito yung mga slot machines na sinisiksikan ng barya or yung mga, anong tawag doon? Coins. Para sa ganun makapag-operate. And pag nanalo yung player doon, maglalabas din ng barya na as a payment doon sa napanalunan niya sa slot machine. Nireport daw ito ng ilang concerned citizen. Dumaan yung mga kapulisan natin doon, tinawag ang kanilang attention para sa ganun i-check nila kung ano yun. And then upon opening of that yung mga bags together with the barangay captain, nakita nila na ito nga po ay kululong, yung 5 pieces na kululong. Agad itong dinala sa First Benguet PMFC office at sabay-sabay na sinira sa flag raising ceremony ng Camp Dennis Molintas, Bangaw, Bugyas, Benguet kahapon. Wala namang nahuling may-ari at namamahala sa mga nasabing kulolong. Samantala, sa patuloy na laban ng PNP Benguet kontra iligal na sugal, 25 na ring maliliit na sabungan ang kanilang nadiskubre at pinatigil. 16 na katao ang kabuang bilang ng naaresto sa mga sabungang ito. Para po sa mga tao na nakakakita ng mga ganyang pasugalan, mas mainam po or it's better for us to report to the PNP kasi para sa ganun po ay masugpo ng ating kapulisan kung ano man yung mga illegal gamblings na nangyayari sa ating mga places. Ang mga mahuhuli ay mahaharap sa kasong paglabag sa Presidential Decree No. 1602 o ang prescribing stiffer penalties on illegal gambling. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, malaking halaga ng droga ang nakuha mula sa magkahiwalay na anti-drug operation sa lungsod ng Baguio at Tabuk sa Kalinga. Magbabalita, Charles Limon. Nabuko ang pagpuslit ng droga sa lungsod ng Tabuk noong linggo. Yung ating Tabuk City Police Station nakareceive ng impormasyon na may isang lalaki na magta-transport ng marijuana galing dito sa Tabuk City papuntang Baguio City. So yung ating kapulisan sa Tabuk City at saka yung Drug Enforcement Unit pumunta sila doon para i-verify yung report na yon. So nung kanilang pagkakandak ng verification nakita nila na positibo nga yung report ng ating concerned citizen. So dahil doon na-aresto natin ang isang 22 years old na estudyante dahil sa meron siyang possession na 4 pieces of dried marijuana bricks weighing 4,000 grams at ang standard drug price nito is 480,000. Nakilala ang sumuko na si Christian Kyle Tercero, 23 anyos. Maliban sa 4 na bloke, isinuko din ng suspect ang karagdagang 3 bloke ng marijuana at shabu na may kabuang halaga na 841,000 pesos.
Sa Baguio City naman, aabot sa 5 gramo umano ng shabu ang nakumpiska sa isang lalaki dahil ito sa isinagawang bypass operation ng BCPO Station 7 kagabi sa Hangar Market, Barangay Upper Magsaysay, Baguio City. So yung suspect natin dun sa bypass operation natin, yung target natin, is previously na mayroon na siyang existing warrant of arrest dati na iserve na rin sa kanya, pero from separate crime po yun, hindi po siya drug related po. So bali, although na considered siya as a high value target, pero yung previous na kaso niya is hindi po sa in relation to drugs po. Nagkakalaga ang nakuhang droga mula sa suspect ng 34,000 pesos. Lahat sila ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa buy-bust operation ng drugs, ang proof of ownership of the drugs or the marijuana or the hashish, is it necessary? So meron tayong kaso na nadesisyonan ng Korte Suprema na ang isang akusado ay nahuli na nagtra-transport ng marijuana. And of course, convicted siya sa RTC. Nag-appeal sa ating Korte Suprema at ang sabi niya, hindi sa kanya yung bag kung saan nakuha ang kanyang mga so-called illegal drugs. Ang sabi nga niya, sinabi lang ng kapitbahay na paki-carry, dala yung bag para sa kanyang kapitbahay. So, all the way to the Supreme Court, ang sabi ng Korte Suprema dito ang pagmay-ari ng isang kontraband tulad ng marijuana ay walang consequence. No? Pag ikaw ay na-charge ng illegal possession or transportation of prohibited drugs, the ownership is immaterial. Kasi ang charge is ikaw yung may hawak, ikaw yung nagdadala, ikaw yung nagtra-transport ng marijuana or illegal drugs. Hindi mo pwedeng, you have no knowledge of what is contained inside the bag you are carrying. Hindi pwedeng depensa ang lack of intent and good faith doon sa Republic Act on Dangerous Drugs. Hindi rin depensa na nakipadala lang yung kapitbahay mo at ikaw ay nagmamagandang loob at dinala mo yung bag ng kapitbahay mo. Under the Dangerous Drugs Act, mere possession of narcotics is already punishable. No? Ito ay sinasabi ng mga legal analyst natin na ang possession of packages of illegal drugs give rise to the presumption that you are the owner of the package. So, again, the ruling of the Supreme Court here is ownership is immaterial at ang importante, if you are in possession, then you are presumed by law to be the owner of the illegal drugs. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, isa patay, 8 sugatan sa aksidente sa Pangasinan. Yan at iba pang balita. Abangan!
Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Renewable Energy Resource of the Philippines. Si Mig Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyong-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon
depensa alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Isang patay at 8 ang sugatan sa pagkahulog ng pickup sa bayan ng Binalonan. Magbabalita, Charles Limon. Hindi na nakauwi ng ligtas ang isang pamilya galing sa reunion noong Linggo ng gabi. Ito'y matapos mahulog ang sinakyang pickup sa ginagawang Primicias Bridge sa Barangay Felipe Sur sa bayan ng Binalonan. Nakilang po yung driver ng pick-up po. Pauwi na po sila sa anak po sa San Quintin. Oo. Bali, dinidiretso naman nga yung van, ongoing na tulay dito sa akin, dito sa Binalonan. Lula ng pick-up ang 9 na katao kasama ang driver. Dahil sa pagkahulog, patay ang kamag-anak nilang si Rodrigo Merin, 51 anyos na nakasakay sa likod ng pick-up. Isinugod naman sa pagamutan ang ibang pasahero. Gusto silang sir, bagong magsampa ng kaso laban dito sa Delta. Kasi membro ng pamilya yung Delta. Mula sa San Fabian, pauwi na ang mag-anak sa San Quintin nang mangyari ang aksidente. Iginiit na hindi naman nagkulang ang paglalagay ng mga warning signages ang kontraktor ng ginagawang tulay. Sa ngayon, stable na ang kalagayan ng mga sugatang biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inaasahan namang magiging maulan at maulap ang mararanasang panahon sa buong Luzon ngayong linggo. Magbabalita, Charles Limon. Maulap at mahangin buong araw ang kalangitan sa Baguio City. Bandang hapon, ambon at pag-uulan ang naramdaman. Paglilinaw ng Pag-asa, hindi ito epekto ng paparating na bagyo sa Visayas, kundi ang northeasterly wind flow. Yung panahon, dito po sa Luzon, asahan po natin dahil po sa northeasterly wind flow, makakaranas itong Cagayan Valley, Aurora, Bulacan at Calabarzon na maulap na kalangitan na may mga mataas na tsansa ng mga pag-ulan. Samantala, dahil naman po sa shear line itong Kabikulan, ay makakaranas din ng mga pag-ulan, may pagkidlat, pagkulog. Dahil sa dalawang weather system na nakakaapekto sa Luzon, inaabisuhan ang lahat na mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslide. Nakabantay naman ang Office of Civil Defense sa posibleng epekto nito sa Cordillera at Cagayan Valley. Nakaantabay naman ang General Services Office sa paghahakot ng basura sa Baguio na maaring bumara sa mga drainage ng lungsod. Measure to avoid clogging of our drainage, and of course avoid any health hazard that this garbage will spread in the community. We are asking the assistance of the barangay to help in the, of course, proper management of the garbage. At the same time, to assist also in the pagsakay ng garbage sa tingnan nila para malinis din. And then we should buy more. We are buying another 2 na dump trucks. Ang paghahakot ng basura, 2 araw bago tumama ang anumang bagyo sa lungsod. Sa ngayon, wala pang naitatalang epekto ng pag-uulan sa Northern Luzon.
Dahil sa pagguho, isinara ang bahagi ng Halsema Highway sa Sitio Libo, Barangay Napua, Sabangan, Mountain Province. Pero agad din itong nabuksan sa trapiko. Tiniyak naman ng Pag-asa na maliit ang tsansa na magiging bagyo ang low pressure area na binabantayan sa silangan ng Visayas. Naglabas na ang Pag-asa ng rainfall advisory sa Cebu, Samar at Northern Occidental Mindoro sa ulang dala ng nasabing low pressure area. Charles Nicoliman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, maaari ng muling daanan ang Cannon Road araw-araw. Ikinatutuwa ito ng mga negosyante at turista. Magbabalita, Randy Guzman. Dahil sa Cannon Road dumaan, ang dati 7 oras na biyahe ng pamilya ni Mark mula Quezon City patungong Baguio, 5 oras na lang. Mas madali, mas malapit. Mula noong Sabado, araw-araw nang bukas ang magkabilang lane ng Cannon Road para sa inbound at outbound na mga biyahe. Unang naging basehan po natin is yung pinaka-latest report po ng DPWH CAR na halos lahat naman po ng road rehabilitation at renovation projects po nila ay natapos na. Especially yung latest po na paglalagay po natin ng street light or traffic light po doon sa bagong rehab na demonstration bridge na tumutulong din po sa ating traffic flow. Pangalawa po ay ang kahilingan po ng alkalde ng City of Baguio na buksan po ito dahil nga po sa nangyayaring tourist influx dito sa City of Baguio at nagiging burden na rin po sa ating major highway na ang Marcos Highway. Kaya naman, masayang-masaya ang ice cream vendor na si Edwin. Every weekend lang po kami dati. Ngayon na nagbukas na po siya, everyday na po kami. Nakakabenta naman po kahit paano. Mula hindi mas malaki yung diferensya ngayon kaysa yung sarado siya. Wala raw dapat ipangamba ang mga dadaan dito at maging ang mga residente. Siyempre, meron pa rin po tayong mga sinusunod na speed limit. Ito po ay 30 km per hour. Lalo na po sa mga curvature, sa mga pakurba po na daan. At siyempre sa mga mabibigat po na sasakyan tulad ng mga trucks, mga dump trucks na lumalagpas po ng 5 tons, 5 tonelada po, hindi po natin sila pinapayagang dumaan. Mahigpit ding sinusuri sa mga checkpoints sa Cannon Road ang mga requirements gaya ng Visita.Baguio o Baguio HDF QTP at vaccination card bago makapasok ng lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Taho vendor ng Baguio City tumatanggap na ng online payment. Ang kwento susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabador sa Senado. Sa milk din ng batang 90s, darat atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s.
Itultulo tayo iti panagmaymaysa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Patuloy na pumapatok ang cashless transaction kahit sa mga maliliit na negosyo. Sa Baguio City, maging ang mga nagbebenta ng taho ay naka-online payment na. Magbabalita, Marge Lingalio. Nauso ang online payment noong kasagsagan ng pandemya para makaiwas sa pagkalat ng COVID. At ngayong unti-unti nang bumabalik sa normal, mas dumarami pa ang gumagamit nito, lalo na ang mga negosyante. Katulad na lamang ni Cicero, isang taho vendor, mas lumaki raw ang kanyang kinikita magmula noong sinubukan niyang tumanggap ng online payment. Dati kumikita lang ako, nakabenta lang ako ng 2,000. Ngayon, 2,000 nandito, pero pa yung pumapasok sa Gcash. Mabot din magit 1,000 po. Kagaya ko ng mga ambulant vendors o tao vendors, maganda po na mayroon tayong online payment na nakaka-attract din po sa kanila ng mga tourist na Para naman sa isang pasalubong vendor na si Tricia, marami raw ang magandang naidudulot ng pagkakaroon ng ganitong transaksyon. Naman po, umukay na siya kaysa sa dati na na wala siyang mga ganyan. Mas napabilis ay tsaka parang nahihikayat yung mga customer na ay may online payment po sa dito na lang tayo kasi may online payment, sabi nila. Parang mabilis silang magbayad ng ganun. Ikinatuwa naman ito ni CJ, isang estudyante mula Pangasinan. Medyo happy po ako dun sa ganitong patakaran ng payments kasi yung mga kaibigan ko na from Pangasinan pa, nagpabili pa sa akin and nag-send sila kanina lang sa Gcash account ko ng pambili, ganon. So, napaka-convenient sa amin na as buyer kasi bukod sa less hassle na nagkukuha ka pa sa Palawan or any branches na remittance, ganon. Ayon naman kay Aaron, isang turista mula General Santos City, maliban sa pagiging convenient nito, mas safe rin daw gamitin ang online payment. Get to pay hands-free, and especially with our situation right now, that helps a lot. Marge Lincalio para sa Luzon Headlines.
At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.